ng Panginoon. Hallelujah! Amen, amen. At gayon din, yung mga nasa online, nais nating uh, batiin, yung mga naka-connecta sa online, at kung mayroon kayong panahon, umaten po kayo ng 3 o'clock. Ano po? Uh, magandang pagkakataon na mayroon tayong uh, you know, technology na yan, yung live stream, pero 'wag po nating ipagpapalit yung ating pong physical gathering. Amen po ba? At uh, yun nga, marami nang uh, pumupunta sa mall, marami nang nanonood sa sinihan. Kaya mas marami pa rin ang atin sa church, di ba? <laughs> sa linggo, praise the Lord. Well, nais ko pong uh, maghatid sa inyo ng mensahe. Uh, isang mensahe na ito po. By the way po, nandito na po si Pastor Paul Chase. Palapakan po natin yan. Hallelujah. Ilang uh, buwan din siyang uh, hindi makapasok-pasok sa Pilipinas, pero siya po ay nandito na. Kaya kung meron po kayong pagkakataon naman sa English service, mamaya, mga 5.30, kung gusto niyo na ituloy-tuloy na, ano, uh, nandito po siya, siya po ang mag-i-speak. Pero tayo po yung nagpapasalamat sa Panginoon, sapagkat uh, uh, ito po yung pagkakataon na kung saan tayo po ay sama-sama physically, pag-aaral ng kanyang mga salita. So, manalangin po tayo, Panginoon. Salamat po sa iyong mga salita na aming pong uh, pag-aaralan ngayong hapong ito. Uh, at salamat sa inyong mga anak na nandito upang uh, bukas na makaranas, makatanggap, nakapahayagan. Ang iyong mga salita ang aming pong nais na tanggapin ngayong hapong ito, Panginoon. Kaya, Banalang Spiritong, magsalita po kay sa amin at kayo po ang manguna sa amin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Yesus. Amen. Amen. Alam niyo po, last Sunday, sila Pastor Paul at saka Heidi Gyage ng New Life Community Care Foundation, no? Na-promote yung ating NLCOM. At uh, ito po ay nais nating uh, patuloy na-promote sa inyo kung kayo po ay naisin ninyo na mag-sumama. Pag-volunteer ng NLCOM, ay lagi pong open ng NLCOM. Sapagkat so, uh, isa po sa ating talagang pinaka... Uh, karakter bilang isang new life. Yan po, yung tumulong sa kapwa. Hindi po po pwede na tayo ay sama-samang nananambahan sa Panginoon at nagpupuri sa Panginoon at tumatanggap ng pagpapala ng Panginoon at tayo po'y nagagalak sa salita ng Diyos at lumalago tayo sa ating pananampalataya na hindi naman tayo nagiging pagpapala sa iba. Kaya talagang ang pinaka-core value natin bilang isang church, at of course, hindi tayo nakikipagkompetensya sa ibang mga local churches, may iba-iba silang tawag. Pero isa sa talagang nagiging, uh, uh, isa sa mga core value ng ng church na ito, sa simula't simula pa, ay yung uh, spirit of compassion. At uh, kaninang umaga nga, kinukwento nga ni Pastor Paul, ay unang, di pa nga isang taon eh, kabago-bagong church ang New Life. Siguro mga 40, 50 people lang sila sa isang restaurant. Pero yun po yung panahon na pumutok yung pinatubo at yun po yung, kung maalala nyo yun, no? nagkakaroon ng mga baha, lahar-lahar doon sa mga bandang Pampanga at sambales uh, Pero ang New Life po, sa gitna ng kanilang kabago-bagong church, yung ating uh, first uh, year ng church, involved na tayo kaagad sa pagtulong. At mula nun hanggang ngayon, yan talaga ang ating nagiging uh, kumbaga, yan yung ating puso, yan yung ating spirito. Na hindi natin kayang basta, you know, uh, tignan lang, pakinggan lang ang mga balita sa, sa TV o kaya ay magpadala lang tayo ng tulong. Tayo mismo pupunta roon upang tulungan ang ating mga kababayan. Yan po ang pinaka-culture ng new life from the very beginning. Laging ang endeavor natin ay maging pagpapala. At mula dito, ito yung ito yung mensahe ng Panginoon at ito yung talagang layunin ng Panginoon sa iglesia. Bakit tayo kabilang sa local church? Bakit tayo kasama sa church? Matthew chapter 16. Tingnan po natin ito sapagkat napakaganda po yung pagkakasalansan ng katotohanan. Kung atin pong pag-aaralan, ano po? Matthew chapter 16, ito po yung panahon na sabi dun sa verse 13, nang dumating si Jesus sa bayan ng Caesarea ng Filipos, ito po yung lugar na maraming pagano, sumasamba sila sa mga pagan gods, yung lugar na yon sa Caesarea Philippi. Uh, nung pumunta nga po kami sa Israel, nandun pa yung mga, yung mga ruins ng kanilang mga pagan worship, no? At nandun ang ating Panginoong Yesus kasama yung kanyang mga alagad at tinanong niya ang kanyang mga alagad sa lugar na ito. Sino raw ang anak ng tao? Ayon sa mga tao, ayon sa mga sa nagsasabi. Anong sinabi sa verse 14? At sumagot sila, ang sabi po ng ilan, kayo po si Juan na taga-bautismo. Sabi po naman ng iba, kayo si Elias. At may nagsasabi pong kayo si Jeremias na isang mga propeta. So, pinapakinggan ng ating Panginoong Yesus, ano bang ang naririnig niyo? patungkol sa akin mula sa mga tao. At ito ang sinasabi nila. Alam niyo ang kanyang pangalawang tanong sa verse 15. Ano sabi niya roon? Tinanong ulit sila ni Jesus, ngunit para sa inyo, sino ako? Alam niyo, yan po ang isa sa pinakamahalagang katanungan na dapat niyong masagot sa tanan ng inyong buhay. Dapat niyong masagot kung sino si Jesus sa inyong buhay. Hindi kung sino si Jesus ayon sa inyong tradisyon. Hindi kung sino si Jesus ayon sa inyong pinanggalingang relihiyon. Hindi kung sino si Jesus ayon sa sinasabi ng inyong paligid, ng inyong mga magulang, ng inyong pamilya, ng inyong kinagisnan. Sino si Jesus sa buhay mo? October 25, 1985, nung may nagtanong din sa akin ng ganyan. Sino ba siya sa iyo? Sabi ko, ah hindi ko alam eh, sino nga ba talaga siya sa akin? At ipiniliwanag sa akin mula sa salita ng Diyos, siya ang iyong tagapagligtas. Siya ang iyong Panginoon. At siya ang dapat mong tanggapin. At siya ang dapat mong uh, personal na mak ma makapag-ugnayan. Yan po ang dapat po nating sagutin sa buhay po natin. Sino siya sa iyo? Ang iba, ang sabi sa, sa, na sinasabi nila sa, sa iba, siya ang aking Panginoon. Okay? Ano ibig sabihin ng Panginoon? Sumusunod ka sa sinasabi niya. Siya ang aking tagapagligtas. Ano ibig sabihin ng tagapagligtas? Ang iyong kaluluwa, ang iyong ang iyong spirito ay uh, naka, naka na. Ikaw ay may buhay na walang hanggan na. Ngunit habang nandito ka sa lupa, siya ang Panginoon mo. At ito ang sinabi ng Panginoon kay Pedro sa verse 18. At sinabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro. At sa ibabaw ng batong ito, ay itatayo ko ang aking iglesia. At ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay sa kanya. Uh, doon sa verse 16, balikan muna natin doon sa verse 16, ano? Sumagot si Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos, Nabuhay. Verse 17. Mapalad, inagpala ka, Simon, na anak ni Honas, sapagkat ang katotohanan ito, tandaan niyo po yun, ano po? Yung katotohanan na tinanggap ni Pedro, hindi nang galing sa tao, kundi nang galing, sabi niya rito, kundi ito'y inihayag sa iyo ng aking amang nasa langit. Kailangan po natin ang kapahayagan kung sino ang Diyos sa buhay natin. Hindi po pwede na ating alamin lang at kilalanin ang Diyos base sa sinasabi ng tao. Kailangan ang Banal Espiritu ang magpahayag sa inyo kung sino siya. At salamat sa Panginoon na minsan sa inyong buhay, nakipag-usap ang Diyos at sinabi sa inyo, kailangan nyo ng kaligtasan. At yan ang ating Panginoong, Heso Kristo. Palapakan po natin ang Panginoon diyan. Salamat sa Panginoon. Dahil akala natin okay na tayo. May reliyon na tayo eh. Mabait na tayo. Nagsisimba naman ako. Mabuti naman akong tao. Pero dahil sa kapahayagan ng Diyos na hindi sapat ang pagiging reliyoso. Hindi sapat na ikaw ay part ng isang, ng isang simbahan. Kundi magkaroon ka ng personal na pakikipag-ugnahin sa Kanya. Kilala mo siya. Hindi yung nakikipadrino ka pa sa mga ministro, o sa mga pare para lamang lumapit sa Diyos. Hindi po ba? Kundi ikaw mismo may personal kang relasyon sa Panginoon. So 'yun yung unang unang uh, estado ng pagkakilala natin sa Panginoon. Kapahayagan kung sino siya. And then in verse 18 at sabi niya, at sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro. At sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. At ang kapahayagan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Verse 19. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi. Sabi nga po natin, ang mga susi. Hindi lang isang susi. Maraming susi. Ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa, napaka-powerful po ito, ano po? Ang ipagbawal mo sa lupa, ay ipagbabawal sa langit at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahintulot din sa langit. So tatlopong uh, estado yung makikita nyo dito progression ng verse. Una, personal na pakikipag-ugnayan sa Panginoon. Sino ka sa Kanya at sino siya sa iyo? So nakilala nyo ang Panginoong Yesus. Pangalawa, doon sa kapahayagang yun ay mayroon ka ng ugnayan sa Kanya. Ikaw ay mayroon ng koneksyon sa Panginoon. So mayroong revelation of who He is at mayroon kang relationship sa Kanya. Yung nga, kinukwento ni Pastor Paul kanina, tama nga naman yun. Ano? Uh, ako ng kapahayagan na si Pastor Amilet, ang aking mapapangasawa, oh, di ba? Ay talaga namang uh, kinakailangan kong ipurso siya. Although si Pastora Millet nga, isang taon pa bago niya makatanggap ng kapahayagan din, eh, na ako nga eh. Sapagkat so, nung ipinaalam ko sa kanya na, yun ang kapahayagan ng Diyos sa akin, nagulat siya. Sabi niya, ikaw? medyo exaggerated na kwento na po yun. No? <laughs> so, dahil nga nagulat siya, eh di isang taon niyang ipinalangin muna. <laughs> Pero ako, nagkaroon ako ng kapahayagan na siya nga. Pero nung nagkaroon na siya ng kapahayagan, edi eh, sinagot niya naman ako. At natang natanggap ko ang napakatamis na Oo. oo. Ayan. <laughs> Pa'n pa yun? December 25. <laughs> Hindi niya pa sinabi yon ng verbal. Sinabi niya pa yan sa pamagitan ng card. <laughs> Sinasabi niya doon, Oo. <laughs> Yay! Magandang naman. Yeah. So nagkaroon kami ng kugnayan, nagkaroon kami ng relationship. At doon, uh, nag yung aming relationship, kami lumago hanggang sa naintindihan namin yung aming purpose. So, kaugna kapahayagan, kaugnayan, at layunin. You, you need to start with revelation of who God is first. Upan ang sana magkaroon ka ng talagang kaugnayan o relasyon na talagang hindi lang isang religious relationship. It's a personal relationship. It's an alive relationship. You can talk to Him and He can talk to you. You can hear His voice and you obey His voice. Ganun po ang ating pagkakilala sa Panginoon. Hindi lamang po isang tradisyon o relihiyon or religious activity, kundi meron tayong personal na ugnayan sa Panginoon. Kaya nga, ang ating pong pakikipag-ugnayan sa Panginoon, hindi lamang po tuwing linggo. Hindi lamang po tayo sumasamba sa Panginoon kapag linggo dito sa church. Kundi araw-araw ng buhay natin, kinakausap natin ang Panginoon at sinasamba natin ang Panginoon. Dahil mayroon tayong personal na ugnayan sa Kanya. And because of that, ang sabi nga rito ng ating Panginoong Yesus, kay Pedro, yung sinabi mong yan, yang kaugnayan na iyong natanggap mula sa kapahayagan, yan ngayon ang gagamitin ko upang matupad ang layunin ko dito sa lupa. So sa ating pakikipag-ugnayan sa Panginoon, ang layunin ay hindi lamang tayo para tumanggap ng pagpapahala mula sa Panginoon, para lang tayo maging matagumpay at nagwawagi sa buhay na ito, kundi ang sabi ng Panginoon niya, ugnayan na yan ay gagamitin ko para matupad ang layunin ko dito sa lupa. Kaya niya sinabi, dito sa verse 19, Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit. Ano na ibig sabihin nito? Ito yung nais ng Panginoon. Can you, can you, flash it in the Amplified? Napakaganda po yung pagkakasabi sa Amplified. No? Sa verse uh, verse 19 ng Amplified, Matthew chapter 6, verse 19, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind, declare to be improper and unlawful on earth must be what is already bound in heaven. Ibig sabihin, tapos na sa langit, i-implement na lang dito sa lupa. Nandiyan po ba kayo? At ang sabi niya rito, whatever you lose, declare lawful on earth, must be what is already loose in heaven. So ano yung sinasabi ng Panginoon? Meron akong kalooban, pero kinakailangan itong ma-release sa lupa. At hinihintay ko ang mga anak ng Diyos. At yan po ang layunin kung bakit meron pong iglesia at for the very first time, ito pong ginamit ng ating Panginoong Yesus bilang pangalan ng kalipunan na tinawag ng Panginoon mula sa kadiliman papunta sa kaliwanagan at ang layunin niya ay upang i-release kung anuman ang nais na i-release ng Panginoon sa langit. Kumbaga tayo po yung conduit, tayo po yung vessel, tayo po yung hinihintay ng Diyos, tayo yung kamay ni Jesus, tayo yung paa ni Jesus, tayo yung boses ni Jesus dito sa lupa. Hindi niya po ito ibinigay sa mga anghel. Hindi niya po ito ibinigay sa sino paman man. Ibinigay niya ito sa church. Tayo po yun. Ano man ang iyong i-release, ano man ang iyong ipagbawal sa lupa, ay ipagbabawal sa langit. Anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin, may mga bagay na naisin ng Panginoon at kapag ito ay ating idiniklara kapag ito ay ating isinapamuhay kapag ito ay ating nilakaran, yung kalooban ng Diyos na nasa langit ay magiging kalooban ng Diyos dito sa lupa ayang sabi ng Panginoon sa Matthew chapter 6 verse 9 and 10 at ito yung itinuro ng Panginoon sa mga disciples niya na panalangin ganito kayo manalangin Uh, tandaan niyo po ha, hindi niya sinabing ito ang dapat niyong ipanalangin. Kundi ang sabi niya ay ano? Ganito. Ibig sabihin ganito yung pattern. Hindi siya memorize. Okay? Naging memorize na ngayon ng Lord's Prayer eh. Pero ganito dapat ang pattern ng inyong prayer. Ano yon? Ama naming nasa langit. Ibig sabihin, kilalanin natin na mayroon tayong ama sa langit. Bakit? May personal kang relasyon sa kanya eh. Kaya pwede mo siyang tawaging ama. Ama naming nasa langit sambahin ang iyong pangalan. Verse 10, dumating ang iyong kaharian. So ibig sabihin, sabi ng ating Panginoong Yesus, kayo mismo ang mag-imbita. Nandiyan po ba kayo? Kayo mismo ang mag-imbita sa impluensya, sa kapangyarihan, sa pagkilos, sa naisin ng Diyos, kayo mismo ang mag-imbita. Hinihintay kayo ng langit. Kung ano ang gusto niyong mangyari sa inyong sarili, sa inyong pamilya, sa inyong bansa, ayon sa kalooban ng Diyos. Pakiflash nga ulit yung verse please. Dumating ang inyong kaharian, masunod ang inyong ano? Kalooban. Sabi nga po natin, kalooban. Kung may nakikita kang hindi kalooban ng Diyos, huwag kang mag-complain. Yun sa mga bagay na hindi mo nakikita. Dahil ikaw ang sagot doon sa mga bagay na hindi mo nakikita na kalooban ng Panginoon. Anong dapat mong gawin? I-release mo yung kalooban ng Diyos sa mga bagay na hindi kalooban ng Diyos na nakikita mo. Ano yan po ba kayo? Kaya yung, yung ating pong panalangin, yung ating pong pagsamba, kapag kayo ay nananalangin, Huwag na huwag niyong mamaliitin ang mga panalangin na inyong idinideklara. Mismo ang ating Panginoong Isus ang nagsabi, makapangyarihan ang inyong mga salita. Mga salitang hindi lamang basta lumalabas sa inyong bibig, kundi salita ng pananampalataya. Salita ng kapahayagan mula sa salita ng Diyos. Kaya napaka-importante na tayo ay makatanggap ng kapahayagan ng kalooban ng Diyos, ng kapahayagan ng Diyos. Kasi kapag naintindihan natin yon, hindi lang basta na memorize ano? Naintindihan na kalooban pala ng Panginoon ang magpagaling. Pag naintindihan mo yon, magre-release ka ngayon ng panalangin ng may pananampalataya. Yun ang hinihintay ng Diyos para sa iyo. Eh, Panginoon, eh, Pastor, di ba ang Panginoon makapangyari? Bakit hindi niya nalang gawin ang mag-isa? Di ba? Ganun ang tanong natin eh. Eh kung gusto niya, di gawin niya. <laughs> Parang ganun eh, no? Ang problema po sa atin, masyado natin pinababayaan ng Diyos na gawin niya ang gusto niya. Samantalang sinasabi niya, gusto kitang makapartner sa milagro na gagawin ko dito sa lupa. Palapakang nga po natin ang Panginoon diyan. Sino po rito ang gustong maka-experience ng miracle? Sino po? Unang-una, teka. Sinong naniniwala sa miracle? Yun po na. <laughs> yung unang-unang tanong. Sino rito ang ikaw mismo gusto mong maranasan ng miracle ng Panginoon? Alam niyo po, nagkakaroon nga ng miracle katulad nabanggit nila Pastor Paul at saka Heidi Giyage, kapag ikaw ay ka-partner ng Diyos. Kapag ikaw ay ka-partner ng Diyos. Ilang beses sa banal na laging ginagamit ng Diyos sa mga disciples para maging ka-partner niya. Para hindi lang ang Diyos ang nakaka-experience ng miracle. Sa ordinary ordinaryo na sa Panginoon, gusto niya kayo makaranas ng exciting life. Gusto niyo po ba ng exciting life? Hallelujah. Kaya nais niya na ang kanyang mga anak, alam niyo ito ang pinaka sukdo ito yung pinaka pinaka bottom line. Okay? pinakasukdulan na meaning kung bakit. Bakit kayo nilikha ng Diyos? Kailangan ba kayo ng Diyos? Di ba? Bakit, bakit nilikha ng Diyos ang tao? From the very beginning. Anong dahilan? Yan po ay bunga ng pag-ibig. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, nilikha niya ang tao at ang naisin niya sa tao ay maka-fellowship, at ma-experience kung ano ang nararanasan ng Diyos. Kaya yun ang nais ng Panginoon sa church. Makipag-partner kayo sa Kanya. Are you with me? Yun ang naisin ng Panginoon. Isaiah chapter 55, verse 8 to 10. Ang sabi ni Yahweh, Ang aking kaisip ay hindi ninyo kaisipan. Ang inyong kaparaanan ay hindi ko kaparaanan. Kung papaano ang langit ay mas mataas kaysa sa lupa, ang aking kaparaanan, sabi ng Diyos, ay higit kaysa sa inyong kaparaanan. At ang aking kaisipan ay hindi maabot ng iyong kaisipan. Verse 10, ang ulan at yelo ay bumabagsak mula sa langit, uh, ang, ang, ulan at yelo na bumabagsak mula sa langit ay hindi nagbabalik o bumabalik nang hindi dinidiligan ang lupa. Saan ang galing ang ulan at yelo sa taas, di ba? Siyan sa bumabagsak sa lupa. Ano ang ginagawa niya sa lupa? Dinidiligan niya yung lupa. Sa anong kadahilanan? Para lumago ang mga halaman at mamunga at namumunga ito at nagbibigay butil ng pangasik at tinapay upang maging pagkain. Ibig sabihin, ang kalooban ng Diyos bagamat hindi natin ito kapantay. Ang kaparaanan ng Diyos, bagamat hindi ito kaparaanan natin. Ibinababa niya ito. Alam niyo itong verses na ito, hindi niya sinasabing, wala kang malalaman tungkol sa Diyos, mas mataas ang Diyos kaysa sa iyo. Hindi yun ang sinasabi ng verse na ito. Ang sinasabi ng Diyos, meron akong mas mataas na kaparaanan. Gusto nyo bang maranasan ang mas mataas na kaparaanan? Gusto nyo bang maranasan ang mas mataas na kalooban ng Diyos? Di ba? Ah, we do our own ways. Ang sabi ng Panginoon, mas mataas yung akin. Ngayon, hindi niya sinasabing, hindi mo kailanman maranasan ang akin kalooban. Hindi niya sinasabi yon. Ang sinasabi niya, tanggapin mo lang ito, sampalatayanan mo ito, sapagkat ibinababa niya ito. At kapag ito'y tinanggap mo, at ito ang siyang gamitin mo dito sa lupa. Hindi ito bumabalik sa Panginoon nang walang nangyayari. So ano ibig sabihin? Pag nanalangin ka ng kalooban ng Diyos, hindi kailanman pababayaan ng Diyos na yung sitwasyon mo ay hindi magbabago. May mangyayari sa sitwasyon mo. Kaya napaka-importante na mag-align tayo dun sa kalooban ng Panginoon, alamin yung kanyang kalooban, alamin yung kanyang kaparaanan at sumunod tayo doon sa kaparaanan ng Panginoon. Ano ibig sabihin nito? Ikaw mismo, may kaparaanan ng Diyos ng pag-ibig. Kaparaanan hindi ito kaparaanan ng mundo. Pero ikaw ay iibig sa iyong ano? Ka kaibigan ng alam ba? Anong sabi ng ating Panginoong Yesus? Ibigin niyo ang inyong kaibigan? ah uh, parang hindi ko marinig ang inyong uh, boses, mga kapatid. Parang ayaw niyong sabihin. Okay? <laughs> Maging sa salitay, ayaw yung gustong, ayon yung sambitin. <laughs> Ibigin ang inyong? Talaga mahina talaga. Malungkot. Pero alam niyo ang sinasabi ng Panginoon? Ito ang mas mataas na antas na aking kaparaanan. Ibigin, magmahal, at magpatuloy na magpatawad sa kapwa natin. Kaparaanan ng Diyos, pero yung ating kaparaanan, gusto natin maghigante. Hindi po ba? Pero kapag kasusundin natin yung kalooban ng Diyos, mas makikita natin ang kanyang kapangyarihan sa buhay natin. Sabi nga dito sa Matthew chapter 6, verse 31, Kaya't huwag kayong mag-alala na baka kayo kapusin sa pagkain. Lalo na po ngayon, tumataas ang mga bilihin. Di ba? Ang iba sa inyo ay nag-iisip na kung paano kayo mag-grocery mamaya. No? At binabudget nyo ang inyong mga pera. Di ba? Pero sa amin ng Panginoon dito ngayon, huwag kayo mag-alala kung ano ang inyong pagkain, inumin, damit. Hindi ba't ang mga hintil ang nababahala tungkol sa mga bagay na ito? Now look at this. Look at the difference of a mindset ang mga hindi anak ng Diyos, ang mga hintil, walang personal na relasyon sa Panginoon, ang kanilang buhay ay nag-aalala. Pero ano sabi ng Panginoon? Verse 32. Hindi ba't ang mga hintil ang nababahala tungkol sa mga bagay na ito? Alam ng inyong amang nasa langit na kailangan nyo yan. Hallelujah! Palagay ko, mensahe ito sa mga iba sa inyo ngayon. Ang iba sa inyo ay masyadong nag-aalala sa inyong mga pangailangan. Hindi nyo ba alam ang mas maataas na antas ng Panginoon? Alam niya ang iyong pangangailangan Palakpakan po natin ang Panginoon diyan. <com> <laughs> alam ng inyong amang nasa langit ang kailangan nyo. Verse 33. Ngunit, so, in in inbis na mag-aalala kayo, higit sa lahat ay bigyang halaga ninyo ang kaharian ng Diyos. At ang pamumuhay, sabi nga po natin pamumuhay. Ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban. At ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito. So ano po yung kaparaanan ng Diyos? Magtiwala tayo sa Kanya? Sumunod tayo sa Kanya? Sapagat alam niya ang iyong pangailangan. Alam niya ang iyong pangailangan para sa inyong mga anak na magbabayad ng tuition fee na itong, itong, pasukan. Alam niya yon. Alam niya na kailangan mo ng pambayad ng renta. Alam niya kung ano ang kailangan mo para sa iyong pamilya. At wag yon nawa ang mag-alis sa iyo sa focus mo na ang Diyos ang siyang magpuprovide sa iyong mga pangangailangan. Amen. Wag wag na huwag na maalis sa focus mo yon. Sapagkat kapag ka ikaw ay napapunta doon sa focus na yon, hindi mo na ang mga bagay na patungkol sa kaharian ng Panginoon. Mas lalo kang mag -stay at mag -dwell doon sa mga, uh, yung nga, yung, yung pagpuproblema. Verse 34, Kaya nga, huwag ninyong alalahanin ang bukas. Hindi ko sina, hindi sinasabi ng Panginoong Yesus na huwag kayo magplano, pero huwag ninyong masyadong isipin. Diyan ba mga kapatid natin ng 3 o'clock service? Nakikinig po ba sila? Huwag kayong masyado mag-isip para bukas. Darating yan. Sa ngayon, ito ang inyong pag-isipan. Ito ang inyong pasalamatan. Ito, tignan nyo kung anong ginagawa ng Panginoon ngayong araw na ito. Tignan nyo kung ano yung mga blessings ng Panginoon na binibigay niya ngayong araw na ito. Sapagkat itong blessings na ito at yung katapatan nyo ngayong araw na ito, ay makikita nyo kapag yung bukas ay ngayon na rin. Amen. Pag kayong bukas, ibig sabihin pag dumating yung bukas, yung blessings ng Panginoon ay nakahanda na para sa inyo. Palapakan po natin ang Panginoon dyan. So, focus more on the kingdom of God. Pag sinabi mong kingdom of God, ito yung influence, ito yung prinsipyo, ito yung mga pag-uugali na dapat nating lakaran para na sa ganun makita ng tao kung sino ang Diyos sa buhay natin. Kung paano nakikita ng tao ang kalooban ng Diyos dito sa lupa. Ano dapat nating gawin? Imbis na magduda tayo, lumakad tayo sa pananampalataya. Yan ang dapat na lakaran po natin. Yan ang dapat po nating pahalagahan. Pananampalataya, over pagdududa. Panalangin over fear. Imbis na matakot ka, anong sabi ng salita ng Panginoon? Manalangin ka. Imbis na ikaw ay magulumihanan, magworship ka na lang. Nandiyan po ba kayo? Mag-worship po tayo sa Panginoon. Imbis na ikaw ay magalit, ikaw ay umibig. Imbis na ikaw ay malungkot, piliin mo ang magalak sa Panginoon. Amen? Imbis na ikaw ay halos hindi na makatulog, nagtorment, torment piliin mo ang kapayapaan ng banal na spirito. Alam niyo po pang laging available yan para sa inyo? Pagka kayo hindi makatulog na sa gabi, imbis na magbilang po kayo ng tupa sa inyong... Uh, imagination. Hilingin nyo ang banal na spirito na magbigay sa inyo ng kapayapaan. Can you say amen to that? Sige po, palapakan po natin ng Panginoon diyan. Kung kayo ay may karamdaman, may kagalingan na nakalaan ng Panginoon. Pipiliin nyo ang magpatawad kaysa kayo ay magkimkim ng galit. Kayo ay magiging mapagbigay kaysa kayo ay maging kuripot. Ah, este, maging uh, <laughs> hindi naman kuripot. Ang kuripot po sa Ilocano ay yung uh, one lang siya. Ah uh, anong tawag nito? Diligent lang, nag-iipon, kaya siya kuripot. Pero hindi siya stingy. O, oh, di ba? Imbis na ikaw ay maging you know, ah uh, yung rude, yung anong ta Tagalog ba sa rudeness? Magaspang ang pag-uugali na lagi nakasimangot, na para bang lagi ka nalang umiinom ng kalamansi at lagi naka lukot ang iyong mukha. Ano ang iyong pipiliin ngayong araw na ito? Imbis na ikaw ay maging magaspang sa iyong pag-uugali, sa iyong mga panalita, pipiliin mo ang maging mabait. Can you say amen? Imbis na ikaw ay magkulong o magpakulong sa galit, sa hirap, sa bandage ng ng confusion, pipiliin mo ang kalayaan ng banal na espirito. Imbis na ikaw ay lumakad sa iyong sariling laman, makasalanang daanan, pipiliin mo ang ikaw ay lumakad sa kabanalan. Imbis na ikaw ay magsinungaling, pipiliin mong magsalita at magsabi ng katotohanan. Imbis na ikaw ay bakit marites sa iba, ay, sorry po sa mga pangalan ay Marites. Mga iba po, nagpapalit na ng pangalan Marites dahil nga nagiging mat masama na yung pangalan Marites. Ano? So, imbis na ikaw makipag mas mag-speak ka ng life sa mga, sa mga kaibigan mo, sa kapwa mo. Imbis na ikaw ay mamuhay ng punong-puno ng regret, sana ganito ginawa ko noon. Sana hindi na lang kita ipinanganak. Sana eh, hindi na lang ako nag-asawa. Sana, puro regret. Tipiliin mo ang restoration. Can you say amen to that? Amen. Imbis na ikaw ay magalit at patulan ang mga, anong tawag nito? Nagbibigay sa iyo ng iritasyon. Okay? Ikaw ay magpapatawad. Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, pipiliin mo ang umasa sapagkat ang Diyos ay buhay at ang kanyang pangako ay naroroon. Sa gitna ng kawalan ng direksyon, pipiliin mo ang layunin ng Panginoon sa iyong buhay. Sa gitna ng kawalan, pakialam sa nangyayari sa mundo, pipiliin mo ang maging passionate para sa kaharian ng Panginoon. Ganun po ang layunin ng Diyos sa buhay natin. Palapakan po natin ang Panginoon diyan. Tayo po, bilang isang mga anak ng Diyos, ninais ng Diyos na tayo magsama-sama. Ninais ng Diyos na tayo maligtas. Ninais ng Diyos na magkaroon ng iglesia dito sa lugar na ito. At plano ng Panginoon na tayo magsama-sama. Bakit? Dahil meron siyang layunin sa atin. May personal siyang purpose sa iyo, pero yung personal purpose na yon connected sa general purpose ng local church na ito. Kaya hindi po kayo aksidente kung bakit nandito po kayo sa new life. Hindi rin po aksidente kung bakit gusto-gusto nyo umaten at makinig kay Pastor Edwin. Hindi rin po aksidente yun. May eh. lang po ako doon. No? Ano pong ibig kong sabihin? Yung, yung, layunin ng Diyos sa iyo ay konektado sa layunin ng Diyos sa isang iglesyang itinakda niya para sa iyo. May mga tao rin na hindi talaga naisin ng Panginoon o hindi plano ng Panginoon na dito maitanim. Maaring siya ay sa CCF, sa Victory, sa Cathedral of Praise. Dahil may layunin ng Panginoon sa kanya doon. Pero ikaw ay nandito sapagkat may layunin ng Panginoon para sa iyo dito sa lugar na ito. At hindi lamang upang ikaw ay palakasin, hindi lang ikaw ay bigyan ng katagumpayan, kundi upang ikaw ay maging pagpapala para sa iba. Kaya naman, ang sabi nga dun sa Matthew chapter 5 verse 16, gayon din naman, dapat niyong pagliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ang inyong amang nasa lagit. Ibig sabihin, pag tayo ay nagkakasama-sama at yun ang layunin ng Panginoon sa atin, mas na itataas ang pangalan ng Panginoon sa lugar natin. Can you say amen? amen? Nais mong, sige po, palapakan po natin ang Panginoon. Nais mong maluwalhati ang Panginoon. Well, nais ng Panginoon na maikonekta ka sa isang church para matulungan ka na maluwalhati ang Panginoon sa buhay mo, sa giftings mo, at sa purpose mo. Ang iba sa inyo rito, dito nyo nakita kung ano talaga yung layunin ng Panginoon sa inyong buhay personal. Hindi po ba? Dito nyo nakita kung saan kayo talaga uh, itinakda ng Panginoon. Sabi nga sa Ephesians chapter 2, verse 10, "Kung ano tayo ngayon ay gawa ng Diyos." Paki-kalabit mo nga ang katabi mo at sabihin mo sa kanya, "Hey, gawa ng Diyos." <laughs> Ikaw ay gawa ng Diyos. Ang sabi sa English, ikaw ay workmanship, master of art. Sige, batiin nyo ulit ang inyong katabi. Sabihin nyo, hey, master of art. O, work of art. Yeah. Di ba? Sabi ko nga, aywan ko kung dito ko na ikwento yon. Ako ay nagtataka talaga. Pagka ako'y tumitingin sa mga paintings at tatanungin ko magkano, ah, ito po, 500,000. Ha? P100,000? Eh, ito po, ito po, magkano to? Ah, yan po, 1.5 million. 1.5 million? Parang presyo na ng bahay ko. <laughs> Bakit? Eh, kasi po, yung pintor. Ayan. Kaya po, nagmamahal pala ang isang painting, kahit na kinulay-kulayan lang, mga ganyan, di ba? Ganyan, ganyan lang niya, di ba? <laughs> Aba, eh, 1.5 million na raw yun. <laughs> yung pala, Nagiging mahal ang isang painting depende doon sa nag-paint. Ayan. So tignan mo ang katabi mo ngayon. Gawa ng Diyos ang katabi mo. Isa siya sa pinaka the best na maker. Kaya siya ay work of art. Kaya siya ay mahalaga, siya ay valuable. Tayong lahat ay mahalaga sa harapan ng Panginoon at hindi kayo aksidente kaya hindi tayo dapat mamuhay na parang aksidente. Mamuhay tayo na may purpose. At ang purpose natin ay nasa Panginoon. Ang sabi rito kung ano tayo ngayon ay gawa ng Diyos. At sa pakikipag-isa natin kay Kristo Yesus, ay nilikha niya tayo para sa ano? Mabubuting gawa. Sabi nga po natin, mabubuting gawa. Na inihanda niya na noong una pa man upang gawin natin. Tingnan nyo, hindi kayo aksidente may mabubuting gawa na talagang priniper ng Panginoon para sa inyo. Ako pa yung magwawakas dito. Uh, Psalms, 100, uh, Psalms 92 verse 12. Ito raw yung mga ah uh, mana ng palataya na nakatanim sa tahanan ng Panginoon, verse 12. Tulad ng palmera ang taong matuwid tatatag ang buhay Sino po rito ang gustong magiging matatag ang buhay? Hallelujah. Ikaw raw ay tatatag ang iyong buhay. Sedar ang kagaya. Kahoy sa Lebanon, lalago siyang malabay. Ibig sabihin, mala, mayabong, uh, majestic. Kasi, kasi yung cedar of Lebanon po, pag nakita niyo po yun, napaka majestic po yung punong kahoy na yan. Verse 13. Ang punong nakatanim, sa tahanan ni Yahweh, sa templo ng ating Diyos bunga nila ay ano darami verse 14 tuloy-tuloy ang pagbunga kahit na ang punong ito ay ano ay, <laughs> sino purito mga season citizen di ba hindi ko tinatawag na senior citizen sila sila ay mga season citizen amen ano po ang sabi ng Panginoon sa inyo? Kayo po ay laging mamumunga. Kahit na ang punong ito ay tumanda, lunti at matatag, at ang dahon niya ay laging ano? Oh, yan ang laging yung deklarasyon, na mga seasoned citizen. Ako ay sariwa. <laughs> laging sariwa sa bawat umaga. Sapagkat ang biyaya ng Diyos ay laging sariwa. Amen. Palapaka mga po natin ang Panginoon <laughs> Sabi niya rito, ang dahon nito'y laging sariwa. Bakit? Sapagkat ito ang patutuo na si Yahweh ay tunay na matawa, matapat at matuwid. Siya kong sanggalan, matatag na batong walang karumihan. Amen. Amen po ba? may layunin ng Diyos sa buhay mo. Hindi ka aksidente at hindi rin aksidente kung bakit nandito ka. At salamat sa Panginoon na ikaw ay nakatanim dito sa lugar na ito. Tayo ay sama-samang lumalago. Tayo ay sama-samang magpapatuloy para sa Panginoon. Last verse na lang po. Talagang last na po ito. Hebrews chapter 10 verse 23. Kapag dito po ang nais natin na ihamon sa bawat isa. Magpakatatag tayo sa ating pag-asa. At wag nang mag-alilangan pa sa pagkatapat ang langako sa akin. Can you say amen? Meron kang personal na relasyon sa kanya, meron siyang pangako sa iyo, at tutuparin niya ito. Wag ninyong iwanan yung katotohanan yan. May pangalawa pang katotohanan dapat ninyong wag iwanan. Verse 24. Sikapin din nating gisingin ang damdamin ng bawat isa sa pagmamahal sa kapwa at sa paggawa